Wait, kalahap po. Oy, guys, nasuyo isang cameraman. Ayun. Entry post, kapag meron papasok, paradyo na lang ha. Lahat po na hindi pa nakapag-register, isang representative lang po. Pasuyo po dito sa table para magawan po kayo ng certificate. Yung sa CIAS, pasuyo po isang representative, palag na lang po. Okay, salamat sa mga guys, meron po kaming raffle promo sa ingat po, ingat natin.